And we're back for our final game. Lapok Esports versus Red Pink Party. Best of 3. Oh, finals na pala. Best of 3. Champion, 4,000 pesos. And first runner-up, 2,000 pesos. Tingnan natin kung sinong lalamang versus Lapok and RPP. And for the first ban, Valentina. Is to trick the Reaper. And then ban by RPP is Faramis. To me. 1-1 ban. Okay. So mukhang ino-open ulit nila Glue and Kadita. Tignan natin if kukunin ulit nila yung Glue and Kadita, no? Martis na ang binan. Martis ban. Okay. First pick, ang daming open. Atlas, Cupra. Kadita, Cupra. Pag Ano kaya kukunin nila, no? It's Kari. I've been waiting for too long. So, prayo sa ating tournament, ang Kari. kanina pa first pick ka di ba? Yung first pick parati. Yes, first pick lagi yung Kari, no? Think, kailangan nilang... Pero no, natatalo naman yung Kari. Kaya naman talunin ng mga long range. Depende na lang. So, Lapu-Lapu ang first pick ng RPP and Eve. Lapu-Lapu and Eve. Kita naman natin yung lakas ng Lapu-Lapu kanina, eh, no? Which I was made So, for. tignan natin kung... Kadita. Okay, so yun na nga yung kanilang forte na Glue and Kadita. Nakita na naman natin sa ang pinalabas nila kanina para ma-2-0 ang Trigger Syndrome, no? And ayun na nga, lumabas na ang Cupra ni Sorry. What's beneath these bandages? So, last ban. Okay. Okay, ban. Pwede bang kulang sa red team? Kulang ba nila ng MM and ng jungler, no? So, Claude. So, tingin nila answer. Bagay, kanina. Claude ang nagiging answer sa Kari, no? Tama nga ako. Pero tignan natin kung anong MM yung kukunin nila or jungler. Leo Mord. Ito na yung Leo Mord natin. Kanina pa natin nakita. No. Beatrix. For no man. I see, Beatrix. Si Totski, talagang gumagamit ng Beatrix na yan, no? Kanina pa. She's only. Naglalabas na naman ng iba. Mukhang may balak ata silang wala na namang tank, no? Walang setter. Pero... And kinuha nila itong Leo Mord para sa kanila. And Valer. So Leo Mord, Valer ang last pick ng Lapok Esports. Tignan natin ang last pick na itong Red Pink Party. Olus. Sila ba yung nag-Olus kanina din? Oo, sila. Olus sa Leo Mord. Actually, okay yung laban ng dalawang yan. Pero I think matagal umano yung Olus. Although Lancelot ang kanilang naging sagot. So, ang habol nila is backline access with Kufra sa Lancelot. Kufra, Lancelot. And then, long range Beatrix. Magandang support. Pero, para naman dito sa Lapok Esports, nakita na natin itong Kadita ni Dame na talagang ang bilis. Maganda kumuha. Yung AOE potential ng Lapok. Yung AOE potential ng Lapok. Nandito yung Valir, nandito yung Kadita.
tignan natin kung sinong mananaig. Para sa'yo, sinong Kuya Sir Noli? Sa akin, maganda yung pick ng Lapok. Para sa akin lang. Lapok Esports para sa'yo. Yung Lapok, I think, kung sa draft lang, sa draft lang. mas maganda rin ako para sa akin. Dahil nakita ko na rin kasi itong Kadita talaga na dominating. Yes, oo nga. And I think kaya niyang i-access itong si Eve kapag ka nag-SS na si Eve. Madali na lang makaka-cancel. Madali niyang ma-set upan. So ito na nga. Maganda din yung combination ng Kofra at Lancelot. Yes, so ito na nga. Finals. Si Yan nasa carry. PM King sa kanyang blue. Again, Dame sa Kadita. Signature. And itong si John Rodel sa kanyang Leomord. And She's Only na post 5 Valir. Habang si Franz naman sa kanyang Lapu-Lapu, 2 chains na kay Eve. Sorry sa kanyang signature Cupra at mukhang tatalo na nga. Nag-set up sa shot pero hindi tumama. Ang ganda ng poke ni She's Only. And si Totski sa Beatrix. James dito sa Lancelot. Okay, this is the final. The first game for our finals. And this game is brought to you by Boholano Broadband, Radyo Hagna 100.9 Teleradio, and San Miguel Cable Network Inc. So si She's Only, bibigyan si She's Only, tingnan natin. Nice one, first blood. And ito na naman si PM King ng 1v1 na naman. Tingnan natin kung kakayanin niya. Ang ganda ng mga binibigay niyang tira dito kay Franz. However, ang first blood napunta sa RPP. Si Sorry nagsiset up. Sorry. Pero Mamba out lang. So babantayan natin itong si PM King sa early game. Lagi itong nakaka first blood. Okay. Mukhang malupit yung laban na to. No? Macro-wise okay sila. Pero mukhang lamang sa bigayan itong si PM King sa kanyang blue. And dahil doon mas malaki yung pwesto makukuha nila para sa Turtle. So, Turtle fight, level 4 parehas. Parehas ng core. Si Dame nag-level 4 na rin. Si Valir magle-level 4 na rin. Lamang sa Pero si PM King ang tinatry nilang hulihin. Pero Mamba out. 2 chains level 4 pero hindi nila mukhang hindi nila i-contest ito, no? Uy, hindi. Si Franz papasok, mag-SS. Wow, what a flicker from Franz pero hindi pa rin. Eve ang nakakuha. Nice steal. Napatay si Glue. Yakap, papunta kay Leomord. Beatrix lumalaban. Sorry, mamamatay. Flicker out pa rin kay Sorry. Totski, nag-SS. Hindi pa rin niya napatay. Sayang, pero Dame to the rescue. Wow, what a game. 3-3 ang bigayan. Close fight pero nakuha ni Eve ang Turtle. Ang ganda nun. What a macro play, no? 8K. Sobrang dikit. Sobrang dikit ng laban, guys. Basta yun, parang lamang yung Sa clash na yung panalo yung... Nakakill sila na tatlo eh. pero lamang yung RPP sa dahil nakuha ni Eve itong Lamang sana itong Lapok dahil level 4 na lahat. Pero ang ganda ng pinakita. Akala ko hindi na nila itutuloy ito. Pero ito, petrify kay Sorry. The dive. Diretso dive pero hindi nila mapatay si Sorry. Sorry, buhay pa. Immobilize kay Dame. Patay. Nice, James still learning. Pero SS para kay John Rodel. Nice kill yun. John Rodel, tatalon. Hindi. Nice game Nice from game. RPP. What a play. Na-punish nila si Dame dahil hindi napatay si Sorry dahil sa kanyang dive. Totski naka-sniper. Ini-snipe kaso hindi tumama. Sayang. Ito, medyo chillin muna tayo. Wala pa. Usually, Lapok Esports with this type of play, no? Ang lakas ng macro nila, ang bilis nila mag-punish, pero RPP nakakasabay. Again, 15 seconds on the Turtle. Tignan natin kung mabibigyan nito. Franz versus PM King. Pero wala. Binatuhan lang. 2 chains. Nandito sa mga porta.
Sorry, nag-pick. Dame, bibigyan. Nag-SS na rin. Kaya ba i-kill? Stan. Okay, Eve, nag-field kaso wala. Ang ganda ng pick. Masyadong makati si Dame. Natanggal ang kunat ni Kufra. So, dahil doon, makakapag-turtle na sila. And, hindi na ito. Pero si Franz, pumapasok. SS kay She's Only. Pero tatlo ang kalaban. Buhay pa din. Flicker out. Mamba out. And pinapunish ni PM King si James Still Learning na napilita mag-red trick Most likely, this is a free lord para sa Lapok Esports. Pero dikit pa din. Ang laban, 13.7. 5 minutes in the game. 13.7 gold. Yan, bibigyan. Totski. Oh! Uy, Pero tignan natin kung kakayanin ni Lancelot habulin. Hindi na. Si Dame. Oh, Ayun, nice what a burst. pick off from Dame. It's Dame time again. Two kills para kay Dame. 2 kills yan. So, yung mga main damage dealer nila yung nakakuha ng kills. Pero ayun, natalunan ni Sorry. Si Dame. Walang dive si Dame. Pero hindi nila bibigyan. France at PM King. France nagka-cut. Pero tignan natin to. Mukhang tutuloy yung clash. She's Only mamamatay. Flicker out. Mamba out. Nice What a jump. beautiful first kill flicker from Kufra. Pero mukhang naipit sila doon. Yakap. Pero tignan natin kung makakataka si Kufra. Wala na siyang flicker. And it's over. Ang ganda nun. Ang ganda nung set pero dahil doon nag-overextend sila, no? Masyado. However, okay pa din naman. Ang gold lead medyo 400. lumamang na sa Lapok Esports. Pero konti lang. It's 1.5k. Pero ito si PM King na naman hindi tinitigilan, tinatry iparetry si James, no? Dame. The-dive ba si John Rodel? Pero mukhang si Sorry ang the-dive. Sorry and 2 chains. Natanggal yung... Oh my God! Andito si Yan. At ayun na nga. Sorry. Dame. Double kill para kay Yan. Nag-SS si France pero huli na ang lahat. Hindi nila itatry mag-turtle dahil alam nila wala silang retry since patay yung Leomord nila. However, si PM King nandito pa din. Tingnan natin kung Kunat. mapapunish nila yung overextend ni PM King. Hindi. Talagang sobrang kunat. Nang debate lang eh. Mukhang sinusolo. Titignan natin. Hindi na nila kinontes. Si Dame nagtatago. Dame. Pero isa-isa lang tumama. Totski nagkamali ng John Rodel. Hinahabol John Rodel. Yan. Wala nang mana. Nice hit. Pero sana kay Sis Only. However, lamang ng 3K ang Lapok Esports. Totski tinatry i-clear yung wave. However, hindi niya mapatay yung cannon minion. PM King na naman. Ito na naman si PM King. And hindi nila mapunish si PM King. Grabe. Ang dami na nilang nakomit. Patay. Hindi walang second skill si Lancelot. Tignan natin kung mapapatay ni... Hindi. Na-turn around. Pero... napatay ng kabayo. Nasagasaan. Totski flicker out. Nice. Nice hug from Kufra. Sorry. And ayun nga, medyo may onting punish doon. However, nakakalamang pa din ng Lapok dahil nakapag-push si Yan sa kanyang bot lane. Grabe, ang laban na to, Sir Noli. Pero 3K, unti-unti lumalamang ang Lapok.
dito sa laro na to. However, maganda pa rin ang pinapakita nito ng RPP, ng Red Pink Party. Dame, hinuli si Sorry pero hindi deny ban. She's only nakapagbuo na ng brute force breastplate. Ngayon, medyo may onting revamp itong brute force breastplate. Ang gold ngayon is na kay Yan with 8k and si Totski naman 6k lang. So 2k lead halos ang meron si Yan against his Kalane. Lapok starting the Lord. PM King. Wow. Tingnan natin kung kaya Totski. Ooh, what a steal! And ito na, nag-clash na naman si Franz na sa likod. Si John Rodel, si Dame pumupunit sa likod. Napunit niya. Oh, pero tignan natin kung makakataka si Franz. Ay, hindi. However, si PM King mukhang hindi nila mapapunish. Grabe ang kunat. Dame time. Wala nang SS. Pero mukhang si Sorry, wala rin pantakas. Flicker? Hindi na kinailangan. Nilakad na lang. However, nakuha nila yung Lord. What a nice steal from James, no? ...11 minutes in the game. Ang gold lead is nabawasan na. Kitang-kita naman dito sa graph. Almost pantay na. Na dahil dun sa clash na yon medyo nakahinga ulit itong RPP. 1k na lang ang lamang. Tama yung RPP. Si Kufra naka Radiant Armor na and naka Winchant na ang ating Beatrix na si Totski. Para dito kay Leomord and para dito kay Yan. Si Yan din, Radiant Armor at Winchant, no? Pero ito na, nagsa-start na naman ang laban. Dave may nahuli pero PM King pumasok pa kay Sorry. PM King against sa lahat ng RPP. Tignan natin kung anong magagawa ng RPP against wala. PM King nakatakas na naman. Pinapasok lang, guys. Pero titignan natin kung makabuo na itong si 2 Chains at saka si Totski ng kanilang mga item kung kaya pa ni PM King yung ginagawa niya, no. Pero sa ngayon talagang wala silang magawa sa mga atake na ito. Dame naghahanap ng pick pero mukhang bantay sarado ng ang ganda ng ginawa ni Totski doon, no? Pinner-skill niya yung red para makita niya kung merong nag-aabang doon sa bush. Pero ito si PM King na may pressure na naman kay Jan na pa red 3 pero 33 pa naman yung Lord so wala namang bearing yung red 3 ni Jan Rodel. However, ito si PM King tinatry nila pitasin. Wala na naman. Mag-SS lang siya in Mamba out. Sorry. Oh, si Franz pumapasok sa dalawa. Tinatry hanapin si Dame. Nag-SS na. Oh, hindi tumama kay Yan. Nice try. Pero wala siyang SS para sa Lord fight. PM King din. Wala ring SS para sa Lord fight. Set para kay Sorry. Oy, pumasok si Dame. Pero wala siyang tinamaan. However, si Sorry pinupunit na lang niyan. Franz, tatalon pala yun. Mamba out. Pero hindi, hahabulin siya. Napitas ni Beatrix. Si Yan nagwa 1v3. John Rodel. Wow, 1:1 lang yan. Grabe yung laban na to, guys. Woo! Walang hingahan. Si Sorry at si Dame lang ang napitas doon sa 5v5 na clash before the Lord. However, dahil doon medyo nakapagpwesto sa Lord si Lapok Esports. Okay, tignan natin. France na pa-SS na. PM King may SS na rin. However,
Level 15, level 15. So, parehas na sila ng level ang dalawa nating core. 2 chains na try na hinuli. Hinuli ni PM King, napa-flicker. However, kinapitan siya at binalik. And nandito si She's Only para i-punish yung si 2 chains, no? And nakuha na rin nila yung Lord. Ang ganda ng zone out ni PM King doon. So again, Knocks out. lamang na naman ang Lapok Esports. Pero hindi ibig sabihin, kayang-kaya ng RPP na ibalik sa dati yung kanilang mga gold lead. Kaya nila mag-punish ng mga problematic plays, no? Hindi naman ganong malayo yung difference. Hindi ganun kalaki. Lalo na late game na. However, ito ang problema si Yan is nakatatlong defense item na, no? Makunat na. Naka-radiant, naka-immortality, tapos naka-winchant. Ang hirap na pitasin. And then meron pa si PM King na nagpa-front. Nakita ni Sorry si Dame pero hindi tinamaan ng first kill. Si PM King versus France and si Lord nabasag na nila agad yung Lord. Enhanced Lord by the way, pero hindi nabasag yung kanilang tower. So, good defense from RPP. However, PM King, ang laking problema ng glue niya. Para dito sa RPP, okay. Na-set. Sorry. Flicker out. PM King hinahabol pa din na slow. And patay si Sorry doon. Grabe. Sayang yung set ng Cobra. Sayang yung set ng Cobra. Ang problema masyadong malayo. Hindi na sila makaalis na naman sa base. At nabasag na naman yung top lane nila. 16 minutes in the game. 5k ang lamang ng Lapok. Mapo-turn around pa ba kaya nila to? Immobilized. Totski. France hindi tumama. Oh, tumama yung SS kay Leomord. Pero si Dame pumasok at hindi nakapatay. Nabasag. Si Yan. Slow. However, hindi sila makachase dahil kay Baler. Tignan natin kung anong makukuha nila dun sa panalo nilang isa kay Dame. Medyo nakahinga-hinga sila sa jungle nila. James still learning. Oh, tumama. However, hindi pa rin. Ang ganda ng tulak. Pero siya nandito na. Siya naka-winchant. Siya nanguubos. Siya tinatayuan na lang si Sorry. Wala na mapatay. Meron pang immortality siya. PM King kinapitan si Sorry. Tignan natin, PM King, mapapatay ba si Sorry? What a life steal, pero patay sa dulo. Grabe. PM King, ang laki ng space na binibigay ni PM King sa kanyang kagrupo, no? Oh. Kaya niya mag-dive. Grabe, dinadive ni PM King. 5-5, pero si Yan, ang ganda ng pinakita niyan dito sa finals game. PM King. Ayun, sa wakas napatay na rin si PM King, guys. Mukhang kinakaya na nila. However, dahil dun sa di sila makapasok dito, titignan natin si James still learning. Walang second skill, pero may pang may pang SS siya. James still learning. Hinahunting si She's Only. Pero na-push. And hindi na sila makabalik. However, sila yung nakapwesto ngayon sa Lord. Kaya ba nila? Tignan natin, France, pumapalag. Nagtinatry mag-zone din na box out si Dame. She's Only. Sorry, hindi tumama yung pero nakayakap. Tignan natin kung sino makakuha sa Lord. Lord, Leomord ang nakakuha sa Lord. However, andito na si Yan. Yan, pumapatay. Totski versus Yan. And mukhang set up pa. Muntik na. Sayang, muntik na mabuhay si Totski dahil kay Sorry. Pero nakuha ng Lapok ang Lord. Tingnan natin kung magagawa ni PM King. Pero mukhang mapapop niya yung immortality. James. Kailangan mag-dash out. Kaso, grabe si PM King. Ayaw tumigil. Galit na galit. Galit na galit. Gustong manakit.
Balir kinukuha ang blue. And hindi pa rin nila napapatay yung Lord. Ito na, patay na nila yung Lord. Buti na lang at nanalo sila sa clash, kundi masisiege sila nun. Pero ang ganda nung pinakita ni Sorry. Muntik na nilang ma-save si Totski, and if ma-save nila si Totski doon, malaki yung chance nila maka-overturn ng push, no? Dahil mapapatay nila na mas maaga yung Lord. Pero yan, 10 kills. And Totski, 6 kills. Nagsi-step up ang mga gold laners na itong mga team natin na to, no? Tingnan natin ang graph. Grabe, tingnan mo kung gaano kataas baba, taas baba ang graph. Pero ang lamang pa din, Lapok Esports. Yan, nagpa-farm. Walang pa pinapalitan na gamit siyan. Si Eve nagbubuo ng magic resistance. Beatrix na naka Winchant and Athena Shield. Tamang def lang. So, tamang def lang tayo dito. Tingnan natin kung isang mali lang dahil ang ganda na nung laban, and level 3 na yung Lord na magre-respo dito ngayon. 1.5k ang lamang. Although, sa totoo lang, halos hindi naman na ganun kalaki yung lamang ng gold dahil 20 minutes na tayo sa laro. Wala Longest na. game so far. Longest game natin. Bagay na bagay para sa finals. No? Talagang yung dalawang teams nagbibigay 20-16 ang score para sa mga kills. 20 sa Lapok, 16 para sa Red Pink Party. Okay, so again, this final is brought to you by Boholano Broadband, Radyo Hagna 100.9, Teleradio, and San Miguel Cable Network Inc. Salamat sa ating mga sponsor. And andito na ang Lord level 3. Tignan natin, iko-contest ba nila? Mukhang wala out of place itong Red Pink Party, and Sobrang layo. pero tignan natin, mukhang makunat masyado itong Binabox out ni Quincy. binabox up ni PM King. Pero si She's Only ang tinalunan. James still learning. Tignan natin na wala na siya ng first kill, na ubusan na siya ng dash. Pero tinatry niya mag-steal. She's Only, mapapatay kaya? James still learning, tinulak palayo. James nakapatay, napatay si Dame. Pero mukhang clash na. She's Only, patay na naman. Oh my God, RPP is doing it. Tignan natin kung maubos nila PM King. PM King na lang, sobrang kunat mo ha. Tignan mo, walang makunat sa apat, idol. Pero mukhang meron pala. Hindi nila pa rin mapatay. Hindi pa rin nila mapatay. PM King, what a glue, what is that? Bakit kalahati na agad buhay mo, idol? Malapit na mapuno. Pero tignan mo, Totski and Sorry. Tinatry nila kunin yung Lord, pero may buhay si Leomord. Tignan natin kung kaya ba nila mapatay si Leomord before nila ubusin Lord. However, zone out. And mukhang i-concede nila itong Lord, no? Binigay na. Binigay yung Lord. Ang ganda ng laban, guys. And tignan nyo, ang gold lead, Nag-swing. 68.9 laban sa 65.8 ng Lapok Esport. Ang laki ng swing. More than 6k gold lead na sila kanina. Ngayon nakuha nila ang Lord. Tignan natin kung paano mag-siege naman itong Red Pink Party. Mukhang walang sumasama sa Lord. Tignan natin. So ang prayo nila is basagin itong top lane. Tignan na. Pero level 3 na Lord, napakakundat na nito. And however, si Yan, pinunit lang yung Lord. Diyos ko. Grabe, parang nawala ng bula. Tamang objective lang yung Red King. PM King. Uy, si Franz, pumasok pala. Ayun. Pero ayun, nabigyan. Na-burst. Ito na naman, clash against the blue. Sorry. PM King ang tinalunan. Si Yan, buhay pero walang immortality. Tignan natin kung mapapanish. Mukhang hindi. Sobrang taas ng slow. Pero mukhang mamba out muna dahil kulang sila ng hero. Grabe. Tamang push lang yung creep sa baba. Oh. Nakuha ni James ang blue ni Leomord.
Tignan natin ang kanyang gamit. Mga full item na rin si Leomord. Naka-Hunter Strike. Naka-Killing Spree. Pero grabe yung pinapakita ng dalawang team na to. Si Yan, wala pa ring binenta niya na immortality niya, ginawa niya na Antikyras, no? Para panlaban sa mga melee. Nag-aabangan ng dalawang team. Talagang pero ang gold lead nasa RPP na kanina pa nasa Lapok Esports. Ang ganda ng pinakitang patience ng dalawang team. Mukhang si Sorry in his signature Cupra. Ang binubuhat itong team kasama ni Totski, no? Si James, pati si James ang lakas mag-steal. Nag-aabang lang However, yung mo. nagdalawang Parang 1v1. post 5 nagwa 1v1 kunwari. Pero PM King Nasa, tumatry mag-backline. Tignan natin ang balak nila. So, mukhang ang balak nila itatry nila sanang mag-top. However, nabasa ng RPP yung laro ng Lapok Esports. Ngayon, France versus PM King. Nakaposisyon ng Lapok Esports para dito sa Lord. No? And nag-1v1 itong dalawang explainer natin. nagpuna nga yung Lord. Okay, ito na si Sorry. She's only, mukhang naghahanap ng tutulakin. Pero walang matulak. Tignan natin, Lev. Tignan natin kung paano nila papasukin nitong Lord na controlled nitong Lapok Esports. Conceal play. Conceal play. Yun, huli. Pero si Dame nasa likod. She's only plinikeran. Nice speaker. Sinong dinakitan si 2 Chainz ang habol ni PM King. Nasa likod pa Pero rin. si Dame, tignan si Dame. Petrify. And nice second skill from Lancelot. Grabe, stun. Totski nalalaban si John Rodel pero hindi mapatay ni John Rodel. Yan, buhay pa din, naka-vengeance. Napatay niya. Alako si Eve. Ito Eve for the cleanup. France. Oh my God, PM King nasa base na. PM King tinatry bigyan ni 2 Chainz. 2 Chainz and Sorry, 1v1. France, saka si only. Sino mabibigyan? Oh, stun. Nice stun. May follow up? Wala. Pero mukhang paprayo nila itong Lord. What a game from Red Pink Party. Dalawa ang wala sa kanilang tore na nasa base pero nasa kanilang gold lead. Pero ito si Francis Assistos only PM King versus the world. Tignan natin kung kaya nila i-contest itong Lord. Oh, nakayakap na Sorry pero grabe, hindi nila magawa ng paraan si PM King. Dikit lang ng dikit dito sa jungler at mukhang mamamatay pa ba? Mamamatay pa ba? Hindi. Oh, nag-reset yung Lord. Kaya ba nila bago magising itong sila Dame, si Yan at si John Rodel? Tingnan natin. 2 Chainz, PM King, ginagawa ang lahat to delay. James, baka mamatay. Pwedeng maaring mamatay. Tingnan natin, makukuha ba niya retry? Oh, nice. Nakuha ni James. Pero nandito na si Leomord, clean up. Hindi, PM King mapatay. Hindi, buhay pa din. Dame, nag-dive. Nag-dive kay Totski. Nag-win chance si Totski. Grabe. Walang magawa. And nice. It's a nice clean up from Totski. Patay na naman si Dave and si John Rodel. 70 seconds on the clock. She's only 30 seconds on the clock. Lord, coming 45 seconds. Anong mangyayari? Kaya na ba i-end ang RPP ito? Almost 10k na yung 10k gold, 9k gold lead from RPP. From the brink of defeat. Guys, from the brink of defeat. Ang ganda ng pinapakita nitong dalawang team na to. Deserve for the finals talaga. Pero tignan natin kung Totski mag-isa. Totski nagsolo. She's only. And grabe. PM King naghahabol. Pero PM King nilalapitan na naman si Totski. Sorry. She's only ang hinahabol. PM King nasa likod ng mga kalaban.
Tignan natin paano nila lalaroin to. Okay, dalawa. King, tamang She's king. only, yan. Tapusin na ba? Tatapusin na ba? Kaso walang minions. Tignan natin. Up, up. And it's game. Red Pink Party takes the lead in the finals. Best of 3. What a What a comeback. game. First game pa lang yan, idol. Wow. Wow, what a game, guys. Kakaiba yung pinakita ng dalawang team na yan, pero Red Pink Party from the brink of defeat with the Lord Steals, with the plays. PMK yung ginawa lahat. Trinay i-delay. Pero Red Pink Party. Guys, stay tuned. Best of 3 to. Meron pa tayong 2 or 1 laro, depende kung sino mananalo.